Ano nga ba yung dapat gawin just in case na mawala yung phone mo or yung SIM card mo kung saan doon nakalink yung GCash account mo? Paano mag-report? Tara pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung GCash app na in-install ko muna sa hiwalay na phone. May mga pagkakataon na baka nawala nga yung phone kung saan doon naka-install yung GCash. Ang gawin nyo ay gumamit muna kayo ng hiwalay na phone kasi ang pinaka-purpose natin ay mai-report ito through GCash app. So ang gagawin natin is i-download lang ang GCash sa phone, pumunta sa Play Store or sa App Store. And then kapag na-download na ang GCash katulad nito, hindi tayo mag-login. Instead, Help Center. At hanapin ang link ng lost SIM or phone. Katulad nito, may nakita agad tayo. And then, ang pinakagagawin natin ay mag-chat kay Gigi. Tap tong chat with Gigi. Buti na lang for this case, merong tanong agad na, would you like to report your lost SIM or phone? So, yes. From here, i-provide yung phone number. Kung international number, kailangan ilagay din yung country code na ganito yung format. So, nabigay ko na yung phone number. So, nalaman na active yung GCash. Ang option natin is temporarily suspend yung account because of lost SIM or phone or i-transfer na yung funds and services from old account to new account. So, ang pipiliin natin is yung number 1. Sa inyo, depende kung gusto nyo nang i-transfer to another account kung totally hindi nyo nagagamitin yung dating SIM card na yon. Pero sa akin, gagamitin ko pa naman yon, pwede kong ipa-retrieve sa iba or kung ang case nyo naman ay temporarily nawawala or hindi nyo pa ma-access for now, pwede nyo pang ipa-block temporarily. So, verification ang gagawin natin. Tap ko yung yes or type yes. Ang unang tanong ay yung date of birth. So, any format accepted. Nasagutan ko na yung unang tanong. Next tayo. Next naman ay yung email address. This time, yung last name. Then, yung first name. Hintayin lang natin na i-check nila yung account. Hopefully, nag-match yung entry or yung mga information na pinrovide ko doon sa GCash account. At ito na yung sinabi, your details have been verified. Ang kailangan na lang is face scan. At merong link na mag-lead sa atin sa instruction for selfie. After the face scan, i-check yun sa record. And then, kailangan maghintay for the next 30 seconds. So, ready na tayo sa verification. Type ko yes. Click natin tong link for scanning. Ito yung instruction. Dapat walang nakaharang sa mukha, walang salamin, walang sombrero. Ikaw lang dapat. And then, dapat malinaw at nasa tamang attire. Selfie na tayo. For some reason, naghahangin sa selfie. Hindi tayo makapag-proceed. So, confirm ko ulit. Tap ko yung next. Medyo matagal ako naghintay. Umabot ng more than 3 minutes. So, bumalik ako. Buti na lang na retain or nandito pa yung mga napag-usapan kanina yung sa chat. Andito pa yung link. So, scan ulit tayo and then confirm. Tap ko yung next. Dito tayo nagkakaroon ng problema sa pag-selfie. So, ang gawin natin ay balik ulit, chat with Gigi, at katulad kanina na save ulit yung conversation. So, hindi ko nalinaw na side nila nagkakaroon ng issue na walang response kapag nagtatap tayo or nag-proceed by clicking yung sa next sa selfie. So, ang sabi dito is mag-try using another device daw. So, ito yung suggestion niya na i-update yung app, i-check yung compatibility ng device, also i-enable yung camera access sa GCash. So, alam ko naka-enable naman to. So, ang gagawin natin, update ko yung GCash app. Bumalik lang ako sa Play Store para i-update nga pala. Na-update na natin, tap ko tong open. At baka kailangan nating ulitin mula umpisa. Help Center ulit tayo. Lost SIM phone ulit. So, gagawin ko, ulitin ko ulit. Chat with Gigi. At buti na lang, na-save pa rin yung conversation. Selfie ulit tayo. Confirm. Pero ganun pa din yung problema natin. Dito sa hiwalay na phone, may existing na naka-login na GCash. Pero may help center dito, yun yung i-tap natin. And then lost SIM phone ulit. Kailangan nating mag-chat kay Gigi. Ito, nag-appear na yung option. At ulitin natin yung buong proseso. Ito yung kailangan niyang info, yung number ulit. So, ulitin lang ulit natin lahat. So, stop ko muna tong recording and proceed tayo kapag nasa selfie na part na ulit.
Balik lang tayo very quick kasi may sinabi rito na kailangan i-update yung GCash app. Hindi ko alam kung na-miss ko to kanina o ngayon lang talaga to sinabi. So, dito sa Play Store, i-update na natin yung app. Oops, updated na siya. So, hindi ko na kailangan i-update ulit. Balik tayo dito. Yes. Medyo nawawalan ako ng internet connection pero nag-proceed naman, hindi naman nagkakaroon ng problema so far. This time, iba naman yung question niya. So, iba-iba yung medyo tinatanong niya. Dito naman is ID number used for verification. Unfortunately, hindi ko sure kung ano yung ID na ginamit natin. Dito lang tayo medyo mahirapan. Try kong i-recall. So, na-provide ko na rin yung sa ID. And checking na raw yung info. Baka magkaroon to ng problema kasi parang mali yung middle name. So, na-detect nga na mali yung sa middle name. I-provide ulit natin. From here, tama na yung middle name at pinrovide ko. So, inulit niya ibang mga questions. So, provide ko lang lahat. And now, after ng multiple attempts, i-review ulit yung mga pinrovide kong information. Hindi rin kasi ako sure sa ID na ginamit ko that time and also yung email address. So, this time, make sure ko na tama na lahat. Binalikan ko yung mga ginamit kong info. At proceed na tayo sa pag-selfie. So, yes. Click ko tong link. Dito tayo nagkaroon ng problema kanina. Hopefully this time walang maging issue. Tap ko yung next. At dito nag-proceed naman. Nagkaroon tayo ng error. Try ulit natin. Finally, your face scan is complete and your identity has been verified. So, pinaprocess na raw yung request ng pag-block ng GCash account. Makukomplete daw siya within 4 hours at may ma-receive na email notification kapag okay na ang lahat. And finally, nakuha ko na yung email from GCash na temporarily block na nga yung account. Meron akong dalawang option from here. Either i-reactivate yung GCash using same number, pero kung same number, kailangan ko muna ng SIM replacement. Nag-provide sila ng instruction kung paano yan gawin. Depende na rin sa service provider, mapa Globe, TM, Smart, TNT, dito or Gomo. And then from there, pupunta ulit sa help center para i-activate or gamitin ulit yung GCash account. Yung option 2 naman ay pwede akong gumamit ng new number. I-register ko yun, ipapa-fully verify at kailangan ko ng affidavit of loss para makuha ko yung funds from old GCash account to new GCash number. At yun yung buong proseso sa pag-block ng phone number or ng GCash account na nakalig sa isang phone number na hindi pa natin ma-access. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos!